I gave you my heart. Gagawa ni Kuya ng kanyang, ano ba tawag niya, Kuya? Hanging bed. Biniling materyales, dalawang plywood. Ito lang siya. Tapos, apat na ganito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero ilalagay ko na lang din sa description box kung anong sukat ng mga kahoy na to. Okay? Nag-plywood na sa itaas. Pag napako yung plywood sa taas, matibay na to. Hoy, Kuya, umayos ka!
sa ano mo. Itatag ko yung page Kasi mo. ko, labangan, mga kaibigan, labangan. Waiting for, waiting for natin, ha? Mais ka, kuya. Patay na patay. Okay lang na. Okay lang na. Big mo talaga yung ano eh. Kapag nakabili na kami ng lagari. Yung electric. Ah, Grabe yung cellphone mo, sis. Ha? Sumasabog?